Guys, eto po kami ngayon. Balik uli kami kay Mama's Garden. Yung pinakamurang hanging plants na nakita namin dito. Kaya bumalik kami dito kasi makakapal at matataba ang kanyang mga hanging plants at murang-mura. 3 for 100. Tignan nyo po yung mga bagong tanim ni nanay dito sa Mama's Garden. Kasi ang kakapal niyan no? Oo, ang ganda. Kasi pag tinanim namin yan, 1, puno 2, talaga. 3, 4, 5, 6, Ano po pag tinanim nyo? 8, Puno ka 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ayan po yung mga pinamili ni Mother na naman kay nanay. Kung makikita niyo, Ina-arrange napakagaganda, namin ang kakapal. tanim niya. 3 for 100 lang. Ayan. Oops. Ito yung mga tanim ni ate dito. Yung kanyang mga 5 fingers. Orlando. Yan, dito ko lang kinuha yung Orlando ko. 200 lang pero napakakapal. Yung kanyang mga alocasia. Ang gaganda, talagang green na green eh. Kanyang mga Marian. Kung mapapansin nyo guys, ang ganda talaga ng mga halaman ni ate dito. Ayan o. Green na green, buhay na buhay. Yan. Yung kanyang mga philodendron. Evergreen. Yan. Yan. Nay, magkano sa inyo yung ganito, Nay? Ha? Once, ay guys, nako. Tignan nyo to, Nay. Ay, Nay. Tignan nyo to, guys. Yung ganito kalalaki, 170 lang yan. Yan. Yung kanilang mga paste lily dito, yan, ano lang yan, 50. Yan, ang gaganda talaga ng dahon ng mga halaman nyo, no? Yung mga ganong philodendron nyo sa dulo, yung mahaba, magkano sa inyo? 200. Ah, 200. Ganda talaga. Ito guys, 200 lang daw to. Ito, 200. Ito yung mga alocasia. Magkano yung ganito yung plants? Ang ganda, no? 100 lang yung ganito. Kaso nga lang, hindi mo naman mabili sa lugar namin ng 100 eh. Tatanong ka tayong surprise. Oo. Sana ate, no? Pagbalik namin, syempre, magiging suki kami ni ate kasi ang gaganda ng halaman niya. May mga pandan pa siya dito. Magkano ate yung pandan nyo? 60 lang. O, 60 lang po yung pandan nila. Yung ganito, magkano po yung ganito nyo? 200. O, ito, bonsai na. 200. Mura na yan dito. Bonsai. Yan, 200. Magkano yung ganyan? Ayan ang mga lucky plants. Kasi yung iba natin nakikita, nakalagay lang siya sa maliit na Magkano paso. yung ganyan ate? Gawin nyo na lang si Quest 50 para kayo mga... Hindi pa 300 yan? Mura naman. Aray ko. Mura na ho yung ano. 50. Wala eh. Mura din yung ano ko eh. Customer. Mura kasi yan. Mura nyo ng pambenta yun. Yung ganyan pong kalaki na ano. Ito. Money tree. Ito talaga. Ang lalaki. 100 na. Kasi malalaki na nga. Malalaki na. O, yung ganda naman ng bulaklak. Bulaklak yan. Anong bulak? Di amor mo. Ha? Kadena di amor. Kadena. Cadena de Amor. May libre. Sabay ganun. Ayan yung mga San Francisco ni nanay. Yan.
Ang galing. Ang daming klase. 50-50 na binigay niya sa amin dati. Fortune plants. Na yung fortune plants niyo, yung ganyang kalaki, magkano? 120 lang. 120. Ma, hindi ka kukuha ng mga Japanese bamboo. Tama ba, ate? Oo, Japan. Japanese bamboo. 130 na lang sa inyo. 130. Pang 150. O, punta na po kayo dito. Mura lang. Ba, ang ganda ng ano. Ate, napansin ko ngayon ko lang napansin to. Ano? Silver Queen ba to? Oo. Magawa ka ng ganyan. Oo, yung tig-tig-tig. Oo. Ate, Silver Queen ba to? Ay, evergreen. Pag ganito po magkano? 60 lang. 60 lang po ang evergreen nila. May bulaklak na. Opo. Ano pong pangalan nito? Parang Lourdes din siya, di ba? Ayun ang nabili sa amin agad eh. Mga plants ni ate. Yan. Ito, ang ganda bulaklak nito. Mahal lang ito. 350 ang pagkabili nyo. Ano pong ano yan? Ang gaganda. Ano yun, lumalawit ang bulaklak niya. Nagtatapahaba ng dilaw. Yung cadena de amor nyo po, wala kayo? Meron, wala lang bulaklak. Wala lang bulaklak. Wala pang bulaklak. Sayang. Oo, nabili kasi kahapon. 80 pesos. Ang ganda. Ito ano po, volcanic ba yan, di ba? Ayan, volcanic. Ganda. Ayan ang mga tanim ni ate dito. Masarap kong tawagin ko, pero meron sa ibang tawag. Tawag nito ay ano. May tawag dito ang iba. Nakalimutan ni ate. Ito. Ang ganda to. Bigonya. Yan, bigonya. Oh, ito. Bagong tanim lang po, no? Bagong tanim lang din. Bagong tanong kasi yung Kanya pong mga dwarfs. Magkano po ate yung ganito nyo? 200. 200. May mga price na. Ayan yung mga Orlando. 300 sa 300. Oh, yung wala sa paso, 200 ang pagkabili ko po sa inyo, no? 100. Hindi niya lang kita 100. Eto guys. Ito yung mga bagong tanim ni ate. Kay ate Mama's Garden na naman tayo. Ito guys yung mga tanim nila ate dito. Tignan niyo kung gaano kakapal. Yan. Kagaganda. Kaya binabalik-balikan namin at napakamura. Sa halagang 300. Nay, magkano po yung ganito nyo? Ibigay ko na 50. Ito po? Yan, maganda ilagay sa mga paso na bili. Oo nga po eh. Nay, ano ba yung pangalan nito? Ako ang tawag niyan, Jamaica. Jamaica. Ewan ko sa iba. Mother, gusto mo ng ganito, kaso nga lang 50 siya. Jamaica. Mahirap buhay kasi yan. Ay, yung ganitong ano. Akala ko nga bamboo eh. Bamboo tree. Parang, Maganda naman ate. bamboo, parang ano nga rin siya, di ba? Mapapaubos yata ako pag bili nito ah. Yun ay, ganun muna nga ate. Oo. Akin na yan. Maganda. Oo nga eh. Ito po, di ba? Ano to eh. Parang bamboo tree din nga siya, pero Jamaica pala. Ito ate. Ito po, magkano po sa inyo yung ganito? 50, ma dear. Ito. Ito. Eh, gustong-gusto ko yung mga ano niya kasi yun. Ito yung mother ko. Namimili na naman siya na may titinda niya. Ito guys, yung tea plant nila dito ay 70. Yan, ganyan.
Kanilang silver queen ay 40. 70. Ito ang bigay ni nanay, 70 na rin po. Yung bakya nila. Dito naman po sa kabila, ang bigay nila, San Francisco, 50. Itong malaki, nasa 100. Yan po. Yung mga San Francisco nila, yung mga malalaki 100. Pero itong mga maliliit na to, 50. Yan, 50 po yan, guys. Ate, magkano yung ganito nyo? Yung ganito po magkano sa inyo? Wala bang bonus, Nay? Magkano po sa inyo yung ganito? Diyan, money plant. Money plants din pa ba to? Oo, iba yung money tree. Ah, magkano po yung ganito nyo? 70. 70 po yung ganito. Nanay, tama lang to. Money plants. Tama lang halagang 200 to. Ano? Ito. Ang yung ganito nila nanay Yung mga lahat na. ay O, di ba 200 kasabli ko? 60 pesos. Yan. Nay, magkano po yung mga ganito kalalaki? Sandaan. 100 din. Ito po yung mga face lily nila. Pwede daw ibigay ni nanay 40. Kasi para ano, Ito, pati mga silver queen nila. para panggasolina Ito po, yan. Yan, 40. Yan, 40. Ayan yung mga hanging plants nila dito uli. 3, 100. Mura lang to, 100. Anak ko ate. Ang gasolina pa namin. Ayan, binigay na ni ate, oh. Ay sige na, so, ano na lang. Oh, yan. Lahatin mo na yan, Madir. Lahat naman na, iwan ko ba dyan sa kanya? Ba't ayaw mo? Kahit 20. O sige na nga. Para hindi na tayo magtalo. Ayan, lahatin na po namin. Yan. 3, 100 binigay ni mother uli. Iba rin sana ang photos. Pero Pero walang pupas kasi yan. Oo. Ang ganda talaga ng... Kaya dito talaga kami pupunta sa Mama's Garden, ate. Kasi ang ganda talaga ng mga tanim nyo. Alam mo, kaya ako dito Ayan. pabalik-balik kay ate, magaganda yung mga ano niya. Mga tanim, makakapal. Layla, bigyan mo nga muna ng 20 doon na lang. Opo, sige po. Talagang suki talaga kami ni ate, ano po pangalan nun? Catalina. Catalina. Ito si Shelly. Oh, opo, kayo Shirley. Shirley. Ano po kayo ni ate Catalina? Hipag. Hipag. Yan. Kaya bumabalik-balik kami dito sa Mama's Garden. Balik na naman kami sa murang hanging plants. Ito guys, yung kanilang bromelian to eh. Oo, 100 lang to guys dito. Ilang buwan po ang buhay niyan? Tagal-tagal pa ho yan. Ayan, Oo. bago tumanda. Kulati po. Mga kapay, bukuhan pa. Sige po. 2, 4, Puro pare-pareho. Sige, next. 2, 4, 6, 8. Dalawa pa. Dalawa pa. Sige, yun na lang po. Bubukan na yun eh. Yung pula, ayun oh. Diba? Ayan, sige po. Bubukan na yan. Basta didiligan lang. Oo. Kuya, ano pangalan ng ganitong plants nyo? Goton po yan. Ha? Goton. Goton. Magkano po yung ganyan nyo? Goton. Ganun din po yan. Meron na tayo niya, di ba? Ewan ko. Hindi, nakalimutan ko eh. Goton yan. Para mayroon na doon, anak. Ayan, sige po. Next time na lang po. Salamat. Ayan, yung mga tanim naman ni ate. Ayan, yung makikita nyo, gaganda ang mga bulaklak. Ayan po.
Ang gaganda ng mga mayanan nyo, te, ah. Ayan, ang garden ni ate. O sige, kumuha ka. Ayan. Ate, pili mo raw siya na kasing ganda niya. Ito, magkano ba yan? Yan ha. Oo. Ito ay Maselan yan, ma. Persian Shield, 80 pesos po yan. Yung ano, ito na lang. Yan na lang. White angel na lang. Tatanim ko na lang yan doon sa likod ng siat. Ano po ba gusto nyo na yung matangkad? Oo, Oo, gusto ko yung yan. matangkad na yan. At saka mayabong ha. Ayan. Ito. 40, binigay sa amin ni ate. Isa. Ito, maganda po. Dalawa. Tulungan mo nga siya, mahal. Ayoko na ganyan. Gusto ko mga ganito. Tapos, gusto kong ganyan. Ayaw nyo eh. Yan. Pero bintahan nyo talaga yan dito, 50. Oo, 50. Magaganda rin to kaso maselan siya, no? Medyo mahal, 80. Anong pangalan niyan, be? Persian Shield. Patient Persian Shield yan. Persian Shield. Ang daming pangalan. Persian. Dami mga kaarte. Ano yan? Yung iba nga, hindi ko yan alam eh. Taga-tinda lang kasi ako dito eh. Correct Ah, tayo. Pag may nagtanong sa akin, ano bang halaman yan? Hindi ko alam. Taga-tinda lang ako dito. Parehas pala tayo eh. May tatanong ko, hindi ko naman alam yan. Aray ko. first ngayon, alamin mo na. Yan ay. Sige po. Salamat, ate. Babu. Thank you po very much. Pabalik kami uli, be. Salamat po sa mga sumuporta po sa Bicolano Waraynon. Yung hindi pa po nakasubscribe, please po, subscribe, like, and share na rin po. Babus!